Tapos ito mga bay, paganahin na natin to sabay dito mga bay. Tapos magpalit tayo ng injector. Balik natin yung 4 holes. Kasi yung nabandayan ko dito mga bay, pag ganito, tingnan ninyo, mataas pa yung redondo niya pag i-start natin. Ayan, pakinggan ninyo. Pakinggan ninyo. Ayan. Ayan po yung redondo niya. I-count natin ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 seconds bago mag-start. So, balik natin yung 4 holes kung ilang seconds bago mag-start mga bay. Let's go. So, ito na po yung tiradiin natin. So, wala na talaga. Biyak na siya mga bay. Tapos dito, pag magtanggal tayo dito mga bay, dapat may ano yan. May palatandaan yan para ibalik natin sa stock lang. Ganyan. Tapos ito, tatanggalin din natin to. Palitan natin ng bago. Pero, depende kung kaya natin itong palitan. Pero ito mga bay, all goods pa kasi ito. Tingnan nyo sa loob. Parang hindi pa talaga siya totally sira. So, siguro ito lang yung unahin nating papalitan. Kasi ito yung sa manobela. Delikado ito pag matanggal mga bay. Kung madali lang ito tanggalin mga bay. Ayan. So, kabitan na rin. Let's go. So, yun mga bay, natanggalan natin. Tapos, mas madali lang tinanggal din. Pero ito yung ating rack in mga bay. Parang wala na. So, okay pa ito mga bay. So dito, hindi pa natin ito papalitan kasi all goods pa naman. Hindi pa naman siya umaalog. Doon sa kabila may konting alog na. Pero okay lang yan. Walang problema lang yan mga importante na ano. Yung mga boots lang, mapalitan natin to at ito. So, ito na lang problemahin natin. So at least itong tira din, kabili na tayo. Ang bago pang cherry talaga ito mga bay. Cherry QQ. Yan po. So, may patch number. So mura lang ito mga bay. Nasa ano lang to, 380 yung isa dito. Yan. So at least all goods na. So paramdaman natin to mamaya mga pagbiyahe kung may umaalog pa ba sa ilalim mga bay. Let's go. Sige, ayan mga bay. So tignan natin kung balanse ba yung buga nito. Sige. Hindi balanse mga bay. Sige, palit natin yung ano. Right. Palit natin yung 4 holes injector mga bay. Tignan natin yung patay-patay pa ba. So yan mga bay, nabuksan na natin yung fuel pump. So ito pala yung mukha sa ating fuel pump. Parang nirepair na to. Tapos kinalawang na yung dito mga bayo. Parang ang dumi na mga bay. So yung gasolina doon mga bay, kunin natin. Kasi yung tangke parang ano na, parang medyo may mga kalawang na. O tignan nyo, may mga kalawang. Yan, yun. So linisan natin to. Tapos itong floater, hindi pala to, parang sira na. So kapalitan natin ito ng floater mga bay. Ito, hindi na siya gagana dahil ano po siya, parang papasukan na to ng gasolina. So tingnan natin yun sa loob mga bay. Ipakita ko sa inyo kung ano kadumi doon mga bay. Ito yung ipapalit natin na float dito. So parang sisirain lang siguro natin to. Yan. So lagyan lang natin ng clip. So kasi ito parang hindi na talaga tululutang mga bay.
Parang sira na talaga siya. Yan sa loob mga bayo. Grabe ang dumi pala nito. Tapos parang wala ng filter. Walang sasala. So, kalikutin lang natin ito. Grabe ang dumi mga bayo. Kaya pala siya mamatay-matay. Hindi na maayos yung ano niya. Ayan ako. Pala yung filter mga bay. Parang wala na to. Lininis. Tingnan nyo sa loob. Grabe naman to. Linisan lang natin to mga bay. Sabunin lang siyo natin to. Tapos ito. Anuhin lang siyo natin to. Tawag nito. Parang lilihain lang natin to. Para malinis naman to. Pati itong dalawang lako. Walang hiya to. Kaya pala pumapalya-palya yung tingnan mo yan, no? May mga lapok. Ano ka naman. So yung nakukuha pa natin na liters is 4 na galon na tag 4 liters. So, may konting natira. Yan na lang. Yan lang natira. So, okay na yan. Linisan na natin yan. So, tapos, yung fuel pump tapos na nalinis. So, yan. Linisan mo natin. So, yan. Nasimbula natin. So, hindi natin binalik yung spring. Kasi, wala naman yung spring yung isa. So, parang hindi naman siguro to lalayat mga bay. Malinis na rin ang tangke. Tapos ito yung 4 na galon. Tapos yung tangke dito. Yan. Malinis na yung tangke. Pinang tangke. Tapos ito yung float. Bagong float. So, sa Redergy natin yan. Yung isang motor natin. So yun yung improvise. So dami pa palang tubil. Tapos yun pala. Float pala yung problema. So, ibabalik na natin yung tubil dito. Tapos, ito, ititrim muna natin to kasi parang nasisira na. Ikap, dyan ka lang. So, ititrim muna natin to. Mga bay, may parcel tayo na dumating. So, nakadikit ito is Cherry Universal Car Steering Wheel Cover. So, yung in-order natin. Kaya tingnan natin yung pinadala na sa atin. Anong kabuang ito. Ito pala na steering wheel cover lang ang pinadala sa atin. Ang in-order natin is yung ano talaga. Okay, testing natin ito. Ikabit natin doon. So, na ganyan pala na cover mga be. Literal na cover na talaga mga be. So, very goods naman. 200 yung price. Lugi. Ito. Isa tayong in-order din sa Shopee. Ito is ano to. Pangtahi. So ito yung maganda to. Pangtahi ito. So ika-cover natin to sa manubila natin. So ito pa yung maganda pa to. Legit na legit pa to. Yan. Yan. So ito yung gagamitin natin doon. May pantahi pa. Tapos may kasama pang ito. Ayan. So thank you seller. Maganda yung pinadala mo. So legit to.